may ibubuga. Ito ang liga. Rain or Shine Elasto Painters versus Northport Batang Pier. All set to start. Ipinasa. Fred to the middle. Where is it? Nadukot ang bola. Tirang po Facebook. Goes for a ferocious slam. For three. Boom! Pasok! Oh! PBA slam! Pinasa sa libre. Mula sa labas. See the three. Beat the three. Fasten your seatbelt. Nasa iyo na ang lahat. Sinipat. Shato! Pass. Here comes the long ball. Wide open for three. Going for an alley-oop. Opang-opa. Itinira. Boom! Sa pool. Slam dunk. Bukas mula sa tres. Sayang, muntik na yun. Kung ano pang ginagawa sa zone. Ipinasa. Nagpakawala ng tres. Lakas tira, lakas tsampa. Kinumusta ang mga alien. Satisfaction guaranteed. I can feel it. Oblong na ata ang bola. He launches it. It's winning time. Pass it up. From the rainbow country. Sabay lipad. Excuse me po. Lahat pumapalakpak, siguradong madugo ang laban pag ako sumaksak. Swak na swak, dagger sa dib. From the deep range, delivers the three. Ipinasa. Dipsy-do. Uy, pumasok. I can feel it. Jumper is good. Itinira. Ugly shot. Controlling the board. Ipinasa. Pumukol ng tres. Kaboom! Oops! Na-snatch ang bola. He launched it. Huli ka! Nadukutan. Ipinasa. Nagpakawala ng tres. Umaalat. Let's it fly. Basic na basic. Swak. Pumukol ng tres. Pa-check up muna, pre. Wide open for three. Kumain ang kaning lamig. At dito na po nagwawakas ang quarter na ito. We are now in the second quarter. Pinasa sa libre. He launches it. Kanina pa namamaga ang ring. Mula primera. Advance mag-isip.
Quick pass. Pass. Pumukol ng 3. Gutom pa yata ang mama. Oh! Saludo ako sa'yo! Mula sa labas, it's winning time! Ipinasa. Nice pass. Fred to the middle. Pilitin ang di pwede. Binigay sa kakampi for a long ball. From the rainbow country ang bola. At last, pumasa din. One-way ticket. Tultukan mo pa. For 2. Makulit. Let's it fly. Knocks down the 3. Itinira. Papalag ka pa eh. Bibili na yan ang chance. Slam dunk. Pinaikot ang bola. Pinalipad ang bola. Mula sa 3. Ang punsay mo. Simpleng tiro. Isa na lang, lalarga na. Wasak na wasak. Get that ball. Huwag ka pa i-small. Yo! Kita-kita kung sinong siga sa liga ng mga bila. O dumakda, lahat pumapalak. Para sa 2. Yes. Ipinasa. I can feel it. Swap. Mula sa napayungan. Pinasa sa libre. Here comes the long ball. Patayang butiki. From the deep range. Sayang. Puntik na yun. Pumukol ng 3. 3 points. Quick pass. Wide open for 3. Lights it up. Bukas mula sa 3. Walang kawala. Mula sa labas. Yes, sirree. Parang walang traffic sa EDSA. Ang mo, pre. Pass it up. Ipinasa. From the rainbow country. Sus Mariosep. Basic na basic. Mintis. Here we go. Pa-burger ka naman. Binigay sa kakampi. For 2. Ayos. Sinipat. Boom! Duling! One-way ticket. Labas ang kaluluwa. For 3. Kumuha ka ng ballpen at ililista ko na yan. And this marks the end of the quarter. Lahat pumapalakpak, siguradong madugo. At magsisimula na po ang bakbakan. Bukas mula sa 3. Ipinasa. Wide open for 3. Nothing but net. Nasiklat. From the deep range, there is it! Pass it up. Pinalipad ang bola! Ito na po! Sa pool na sa pool! Bansay! Parang ihi! Hindi mapigil-pigil! Pinaikot ang bola!
Kakasilaw! Nasa'yo na ang lahat. Binigay sa kakampi. Ipinasa. Mula sa 3. Lights it up. At last, pumasa din. Agawang buko. He shoots! Magtanim ka na lang ng kamote. Quick pass! Kung ano-ano pang ginagawa sa aking internet. Nagukot ang bola. Sumalaksak! Ipinasa. Pumupul ng 3. Ibinato sa langit. Too bad. Simpleng tira. Gets the basket. Pass. Pinasa sa libre. Sinipat. Delivers the 3. Ipinasa. Para sa 2. Awesome. From the Rainbow Country. Fred to the middle. Patayang butiki. Pumutol ng 3. Sakling-sakli. Get that ball. Huwag ka pa i-small. Yo! Ipakita kung sinong siga sa liga ng mga Nagpakawala ng 3. Shot clock violation. Pinaikot ang bola. Isinubo sa ring. Nag-round sa langit. Dipsido. Ugly shot. For a long one. Walang kawala. Sabay lipat. Wow naman. Ibinato sa langit! Kumain ka kasi ng gulay! Rain or shine, Elasto Painters wins!